Good afternoon mga sano. Dito tayo ngayon sa Avenue of Stars. Kasi hanapin natin si Bruce Lee. Okay, ito yung itsura niya. Ano natin? Magkabilaan. Is that Bruce Lee? Ayun daw. Malapit sa Starbucks. Malapit sa Starbucks si Bruce Lee. Magkabilaan to sa ano, parang Mandawi, Lapu-Lapu. Ayun. Ano nga tawag dito? Avenue of Stars. Mga Chinese stars. Ayan, dito si Bruce Lee nakapost. Okay. Ayan siya. Laki pala niya sa personal. Laki pala ni Bruce Lee sa personal. Video lang. Ayan, kuha tayo ng picture. Ayan. Mama. So ayun mga sano, tapos na tayong mag-post kay Bruce Lee. Kunan natin tong mga maraming nakapula. Dito pa rin pula Coca-Cola. So again, magkabilaan po dito yung Hong Kong. Ayun, doon kami galing doon sa kabila. Mahaba-haba ring lalakarin dito pag mag-train. Mahirap yung taxi. Hindi ka basta-basta makapara. So, ayan, may bus. Saan kaya yung bus? Pwede kaya tayo dyan mamaya. O baka Pacquiao to. Pinakyaw yata to. Mami. That Marcos convention. Tapusin mo na to para itapon na natin. Are you done drinking? So ngayon dito tayo sa tabi ng dagat. Daming tao. Parang hindi naman. Ayan. Are you coming with me? Come on. Daming mga bata. Field trip yata to. Yun yung kabila. So hanggang dito na lang mga sano kasi kakain tayo.